So yan guys, ganito ngayon dito sa labas. Tsaka medyo malamig-lamig yung panahon. Ang sarap magkape. You always scared me. Nakakagulat ka. Nananahimik ka ha. Sakit na mata ko. Wow. So guys, walang makakapigil sa amin kahit bumabagyo. May bagyo ba? Bagyo ba yan? Yeah, so nag-ihaw. Rinig niyo yan? Kumikidlat, kumukulog at kidlat pa. So yan, nag-iihaw-ihaw kami dito sa labas. Sa likod ng bahay. Yeah, ito guys, inihaw na to. Kung itutuhog ito, ano siya barbecue, yung tinutuhog-tuhog na barbecue sa Pilipinas. So, wala lang akong time para magtuhog, kaya ihawin na lang namin. Pero yung lasa niya, yung marinade niya is Filipino style. So, yan. Ang bangohan, ang bango sobra. Enjoy na enjoy siyang mag-ihaw. Sorry Han, ini-istorbo ba kita? Masisira ba yung lasa ng inihaw mo? Kasi nastorbo ka? Pinagpapalit-palit ako sila eh. Ba, naka-fan pa. Yung usok eh, para lumbas. Ganda naman ang grill mo ah. Yeah, maluwag. Yeah. Kaya lang ayaw ko mababa. Ano okay lang? Babantayan na lang. Ano yung ikot? Parang Pilipinas ano? Gusto mo gawa kong sauce? Hindi na, Sundate na. I mean yung sausawan, dipping Toyo? dipping sauce. Yeah, na may suka. Okay. Pagkatapos nito, magde-dinner na kami. Kailangan maalis na natin gamit dito. So guys, ito lang ang kakainin ko. Hindi ako magkakanin this time. Kasi sabi ko sa inyo, magta-try ako, diba? I'm gonna try to go on a diet. So yan, ito lang kakainin ko. Mga gulay, meat. Ito, gumawa ka ng salad. Talbos salad. Tapos nagisa ka ng ampalaya. Sarap guys. Ang sarap-sarap. Tapos meron akong corn. So yun ay inihaw. Ini-slice namin. So yeah.